Meron ditong ano tayong gagawin. Meron tayong gagawin dito guys na solar light. Solar floodlight na 10 watts IP65. So, dinala ito ng may-ari dito. Tinatanong bakit daw siya ayaw umilaw. Meron din tayong ano remote control, so try natin ito guys kung iilaw itong ano solar floodlight. So try natin, so makikita niyo siya guys. Ayan, may ilaw siya oh. May hina lang yung ilaw niya, so pag naka auto siya umiilaw. So ito yung guys yung auto. Ito yung 6 to 6, 6 a.m. ng umaga at 6 p.m. mag-ilaw. 6 a.m. ng umaga mamamatay. So diyan naka-auto. Tapos ito naman yung manual. On ay on yun na sa taas, tapos itong off. So pag ino natin yan, iilaw. So pero hindi pag ito yung ginamit natin guys, hindi ito iilaw sa gabi. Kapag hindi natin inon. Kung itong gagamitin natin, iilaw siya sa gabi. Tapos ito yung off. So, try natin guys i-off. So nakita nyo sa guys may ilaw. Kaso mahinang masyado, mahina ang ilaw niya. So try muna natin na ano, try muna natin na gamitan ng solar panel. Titingnan natin kung bakit siya hindi umilaw. So may indicator siya guys sa kabilang bahagi. Patayin muna natin tong ilaw ng ano para makita nyo. So makita nyo yan, ayan o, may ilaw, light indicator yan guys ang tawag dyan, light indicator. So bago natin pala ito simulan, ay kung bago ka po lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutan mag like, mag comment at mag subscribe. So ayan guys, simulan na natin ang pag-ayos o pag check up dito sa solar floodlight na may 10 watts. So ito nga pala yung solar panel. So yan yung solar panel niya guys. May cord na 10 meters, 10 meters sa tato. So yan yung nakalagay dito sa likod ay polycrystalline solar module. So may 10 watts siya, maximum power ay 7 watts. Maximum power voltage 6 volt. So 6 to 7 voltage open circuit. So nakikita nyo yan guys. So ang gagawin natin ngayon ay ilalagay muna natin to sa, so kahit nandito ito guys, pag may ano pa, may araw pa, so may araw pa naman ngayon. Ang oras nga pala ngayon ay, ang oras na ba, 5 o'clock ng hapon. So maliwanag pa dito sa kinalalagyan ko guys. So kapag nakano to, nakatiyaya, makakasaga pa to ng liwanag. So dito, kahit dito guys, pwede natin tong ano, i-practice o pailawin kung buo pa itong solar panel. So ganito ang gagawin natin ngayon. Check muna natin tong solar panel guys kung may karga. So kung may karga or konektado pa itong wire or okay pa ba itong wire na nakakabit dito sa solar panel. So check natin to ng analog tester. So, para maganda guys, ilalagay ko ito doon sa bubungan para kita natin kung nakalagay dito kasi ay 7 volts. So, 7 volts. So, ilalagay ko ito doon sa bubungan. So, ilagay ko muna sa bubungan guys. So, ilalagay ko ito guys dito sa bubungan. Maliwanag pa naman or may araw pa naman para makita natin at masukat natin kung okay pa ba itong solar panel. Gamit tayo ng analog tester. Sa analog tester guys, ang gagamitin natin ay 50 volts. So dito ay direct current. Sino dito AC or alternating current. So dito tayo dahil DC ang gagamitin natin. So 50 volts. 50 volts guys ang gagamitin natin.
So check natin to guys kung may ano, may bultahin na pumapasok or may in output itong ano solar panel na ating nilagay sa bubungan. So sukatin natin. Hanapin natin dito yung positive. So kung alin dito yung positive, kapag positive siya, gagalaw ng pa kanan. Pag negative, papalo siyang kaliwa. Lagyan yung ano, magkabilaan, yung test probe. So test probe ang tawag dito. Sukatin natin. Tingnan nyo guys yung needle pointer kung gumalaw. So ayan, gumalaw siya guys. Mababa masyado. Hindi natin kita. So ilalagay natin sa 10 volts kasi ano yung nakalagay doon, 7 volts. So yung maximum niya ay 7.2. 7.2 volts ata yun. So ilagay natin dito sa 10 volts. So yan yung ano guys, yung bultahe niya nasa 6 point almost 7 volts. So mas hapon na kasi ganyan guys, almost 7 volts. Nasa 6.8 or 6.6. 6.6 pa. Oh, 6.6 volt. So yan yung laman ng solar panel o yung output niya. So ang gagawin natin ngayon ay ilalagay natin or isusok-sok natin to doon sa solar floodlight. So try natin to guys. Ayan, try natin kung iilaw ba or magkakarga. Dapat guys, makikita nyo yan, may kulay red. So kulay red dyan. Dapat may kulay red dyan. Nakikita nyo guys, wala. Walang kulay red. Ayan, nakaano na siya. Naka-connect na. Pero wala siyang kulay red. Bakit kaya walang kulay red guys? Tingnan nyo yan. So, nandun pa naman sa bubungan. So, ang gagawin natin, check natin yung bawat connection niya. Tingnan natin ito guys. Ayan o. Oh. So, makikita nyo siya. Mayroon na siya may mga amag-amag. So, baka may problema dyan guys. Saka titingnan nyo siya, yung kabila, may tim na rin or may kalawang na rin. Ano? May kalawang na siya guys. So ang una natin gagawin, dito natin ayusin natin to. Naubos na guys yung locker thinner natin. Naubos na. Wala nang laman yung locker thinner. So gagamit na lang tayo ng ayan, langis para kahit papaano malinisan natin yung ilid. So lilinisan natin yan guys, yung loob pala, yung loob ng connection papuntang solar panel. Ayan, tanggalin natin tong puti-puti. Dapat sana merong ano eh, merong locker thinner. So next time lagyan natin ng locker thinner yan guys. Ayan, nakikita nyo yan. Ayan o. Meron siyang metal dyan na nakapasok or nakalagay. Linisan nyo yan guys para mag-connect. So wala naman. Ito muna, dito muna tayo mag-focus bago tayo mag-focus sa ibang problema. Baka mamaya ito lang ang problema niya guys. Kaya step by step nga ba ang step by step ang ating ginagawa. So dapat dito may cotton guys para makapasok sa loob. Kaso wala tayong cotton kahit damit na maliit. So ito na lang. Para matanggal yung kalawang. Ayan o. Ang gagawin naman natin ay linisan natin yung papunta doon sa solar floodlight. So ito yung solar floodlight. Linisan din natin yung connection. So, kasi makikita nyo guys. Ayan. May mga amag na may puti-puti.
Nandito niya para bumuka ng konti. Ayan. Tapos yung kabila naman. Ayan. So ang gagawin natin ngayon guys ay i-practice or i-testingin natin kung okay na siya. Kung makita niyo dito kung may ilaw na siya. So yes guys, subukan natin. Subukan natin kung okay na. Kung may ilaw na ba yung indicator light. Wala pa rin ilaw. So patayin muna natin. So ayan guys, nagkakaroon siya ng ilaw pero namamatay. So makikita niyo siya. Ayan o. Kita niyo yan guys yung ilaw. Meron ng ilaw. Ayan o. So ang gagawin natin dito guys, tingnan natin tong wire na to, itong connection na to. Ito. Baka may problema, may putol. So putulin natin to, tapos check natin kung bakit siya, bakit ayaw gumana or hindi natutuloy yung pag-charge. So putulin natin to. Ayan guys, nakakita nyo siya. Ayan, pinutol ko na. Ayan na, nahugot yung hibla. May hibla siya eh. So bakit kaya may naputol lahat ito? So ang gagawin natin dito ngayon ay talupan muna to. Yan guys oh, natatanggal na yung hibla niya. Ayan oh. Nakikita niyo yan. Pag binubunot. Ayan oh. Malamang. Putol-putol na. Ayun. Ayun. Naubos na. May natira naman konti. So, ibig sabihin, may problema ito guys, yung wire. So, dahil wala tayong ano, wala tayong wire na pamalit, na gaya nito ay talupan na lang natin muna. Gamit. Paliko-liko or naliliko yung mga, yung wire. Nasisira na rin. So yan, malapit. Napuputol na yung wire. Ayan. So ang gagawin natin dito guys ay palitan or dugtungan na natin ang wire. Dugtungan na lang natin ang wire. Ano ko, ito yung positive guys. So gagamitin tayo ngayon ng dalawang wire. Ito na lang ang gagamitin natin. So ito magsisilbing positive at ito naman magsisilbing negative. Unahin natin yung positive. Susok natin dito. Kahit hindi na pala natin ninangin guys, so pwede naman siyang ipitin ng plies. Tapos ibitin natin din ang guys. So ayan. Ang gagawin natin dito guys, lalagyan natin ng glue. So pinapainit ko na yung glue, lalagyan na natin ng glue dito guys.
So ayan guys, nalagyan na natin ang wire. So, ito yung positive at ito yung negative. At nalagyan din natin ang istiklo. So natibay na siya. Ayan. So ang gagawin natin ngayon ay ikakabit na natin dito sa solar floodlight. Pag ang problema ng inyong charger ay ng iyong solar floodlight, napuputol ang anong ilaw, maaring may problema yung connection. Wala guys. So ayan, putol na talaga yung ilalim din niya. Ayun oh, putol na, wala na. Ayun oh, malambot na guys. Nabunot ko, wala na talaga siya. So ang gagawin natin dito ay palitan or bubuksan natin to ng ano, bubuksan natin itong solar floodlight. So tingnan natin ito kung pwede pa. Wala na. So ang gagawin natin dito guys, buksan itong solar floodlight. So ayan guys, continue natin kahapon. So ito yung gagawin natin ngayon ay hindi natin natapos kahapon. So ito ang gagawin natin ngayon guys ay bubuksan natin tong solar floodlight kasi sira na po yung wire. Yan o, putol na yung wire guys. Hindi na pwede, kailangan natin buksan to, itong salamin. So ang gagawin natin ngayon mga ano, mga kadiskarte ay buksan natin tong salamin. So gagamit tayo ngayon ng ayan, tansi. So ito yung mga tansi guys na tawag dito. Yung mga sampayan. Kumuha ako ng isang hibla. So ito yung gagamitin natin. Para hindi tayo mahirapan guys, itatali, ilalagay muna natin ito dito sa ano, tornilyo. Yan. Lagay natin yan guys dyan. So ayan guys, nakatali na yung ano, yung solar floodlight. So ang gagawin natin ay hilahin natin to. Ayan, ilain lang yan ngayon guys ng dahan-dahan. Uy, naputol. So mahina yung ano natin. Ibig sabihin mahina na ito guys. Kailangan tayong bumili ng bagong pan ano dito. Ayan, mahina na. So ayan guys, medyo mahina po yung tansi na ginamit natin. So, nagpalit tayo ng panghatak. So ito yung ano, mga preno ng motor. So matibay to guys. Kukuha lang tayo ng isang hibla. Matibay yan. Kukuha lang tayo yung pinakamaliit guys. Ayan. Guys, nakapasok na yung ano natin. Yung cable o yung ano, preno, yung ginamit natin na kablo, kable ng preno. So ang ginamit natin kanina guys ay maliit lang muna para makapasok dito. So maliit lang muna, tapos ang ginamit natin yung pangarang ito. Ayan, may tatak pa yan. Linagyan natin dito ng slot or tinanggal natin yung konti dito, pinasok natin yun, no? Kailangan guys manipis lang para mapasok natin or matanggal natin yung sa kanto. Yung sa kanto at may pasok natin yung maliit na hibla ng cable or yung preno. So isang piraso lang nito guys ang ginawa ko. Tapos nung makapasok na dito ay gumamit na ako ng maraming ano, maraming hibla ng cable. So ayan na guys, oh. Makikita nyo, ayan na. So yan, itutuloy ko na. Dahil wala akong, wala, hindi pwedeng dito ipako. Ginamitan ko na lang guys dito sa bangko. Dito ko na ipinapako. Sira-sira na yung bangko ko. Kali DIY guys. Ayan. Ayan. Tapos sinihila ko na lang ito guys. Ayan, hinihila ko siya.
para matanggal. Ayan o. Dahan-dahan nyo lang guys para hindi maputol yung kable. Pero yung kable matibay naman eh. Ayan. Pwede nyo naman ipako to para hindi gumalaw. So nandito na siya guys. Ayan, nasa gitna na siya. Dadaanin lang natin ang hatak, kabila kanan, kaliwa kanan. Nasa gitna na siya. Yan na guys. So, dito na. Tapos, kabila na. So, kalahati na lang ay matatanggal na natin. Yun, naputol. Naputol. Tumutol guys. So, yan, naputol siya. Nasa bandang kaliwa. Nasa kalagitnaan na. Nasa kalagitnaan na siya guys. Naputol siya. So, ang gagawin naman natin ay ano, hiwaan natin dito. Dito natin padaanin na. So, nasa kalagitnaan na. Ngayon guys, dito na natin padaanin kasi ito na lang. Kumbaga nandito na siya sa kabila, ano. Ito na lang ang wala. Ito na lang yung nakadikit, pero ito ano na, natanggal na. So dito na lang. Dito tayo maghahati or magano, maglalagay ng wet dito. Gagawin nyo, dahil hindi pa ito na ano na kumbaga sa gilid mayroon pang nakadikit. Ang gagawin nyo, tanggalin nyo lang ganito. Ayan. Ayan nyo lang. So, dahil hindi agad-agad guys makapasok yung malaki, ang gagawin natin ay maliit lang muna. Kukuha tayo ng isang hibla dito. Isang hibla lang muna guys. Tapos mamaya, pag nakapasok na, saka na tayo magdadagdag ng hibla. Isang piraso lang muna. Subukan natin ito. Kasi ginawa ko kanina ay maliit lang muna. Tapos gumamit ako ng ganito. At gumamit ako ng ganito. Nung nakapasok na ako ng mga ilang ano centimeter sa papunta sa loob. So, subukan natin ito guys. Yan, ang gagawin nyo ay ganito lang. Ayan. Ganyan lang. Kailangan. May pangontra kayo dito. Ayan. Kontrahin nyo yan. Huwag yung tatanggalin yan. Kasi ito eh. Matigas itong wire. So, ayan. So, tingnan nyo kung nakapasok na. Pag nakapasok na guys, ang gagawin nyo, itali nyo na to. Kasi mahirap ito yung makasugat saka wala kayong pursa. Pag ito lang ang ginamit nyo, ang gagawin nyo naman ay itatali dito sa pako. So itali natin guys sa pako para mayroon tayong pursa once na inatak natin. So kita nyo naman matigas masyado. Ayan. Ouch! You know, sakit ng ano. Makatinik.
ng mesa. Yan, nakapasok na siya, guys. Nakapasok na siya. Nandito na siya, guys. Oh. Ayun, oh. So, malapit na siyang matanggal. Yan guys. Finally. Tanggal na. Yan na. So yan na. Finish yan. So yan guys. Ayan na. So yan guys, finally natanggal na natin yung solar floodlight sa pamamagitan ng cable or preno ng motor. So yan. So ang gagawin natin ngayon ay papalitan natin ng wire. Hanapin muna natin yung wire kung saan naka-connect. Tanggalin muna natin to. So kung wala kayong guys na ano, walang blower, ganun lang gagawin nyo. Maghanap lang kayo ng preno ng motor. So huwag yung kalawangin, kasi pag kalawangin madali na yung maputol. Tapos ang gagawin nyo, tanggalin nyo muna yung kanto, yung gilid. Gagamit kayo ng maliit mo ng hibla. Tapos pag nakapasok na yung maliit na ano, isang hibla, pwede na kayong gumamit ng maraming hibla ng motor or yung preno. So kung nakakita nyo niya guys, iyan yung sensor para yan doon sa remote control. Para yan sa remote control guys. Bali isang battery lang ang nakalagay dito. Ito yung 4.2 volts na battery charger. So may mga nabibili nito sa ano, sa Lazada, sa mga online meron yan nabibili. Tanggalin natin to. So putulin na natin dito guys. Ayan, putulin na natin. Putulin natin dito. Hindi na ata ito mapakinabangan kasi ano na eh, kumbaga naka-fix dito sa wire. So gagawa na lang natin ng paraan. Paano natin malalagyan yung butas, matatakpan. So maghanap tayo ng wire na pamalit. Bali dito siya nasira. Siguro kaikot or sa tagal na ng panahon na rin ay nasira na yung ano, or na humina na yung tibay ng wire.
Ito nga pala yung ano ko, yung dudugtong. Ayan guys, dudugtong natin to. So yan, lagyan muna natin ng ano, ng tip. Ako na electrical tip. Para hindi magkaroon ng shorted o hindi mag-shorted. Shout out nga pala guys doon sa ating kaibigan na vlogger na si Princess Magdadaro. So ilagay ko yung ano, kanyang link. Pakisuportahan na lang ang ating kaibigan na si Princess Magdadaro. Ganun din guys yung mga ating ano, mga bagong subscriber. Pakisuportahan na lang yung ating mga bagong subscriber. Pasok natin dito. Lagyan ng butas o. Lagyan maganda dito. Para mawala yung butas. So maghanap ako ng ano, plastic. So lagyan natin to guys ng ano, ng glue. Para hindi gumalaw. Ayan. Pero bago natin guys na ano, bago natin ilagay, kailangan natin subukan kung may ilaw na ba itong ano, itong indicator light. So, subukan natin. Tatalupan ko lang to. Tapos subukan natin na ikabit doon sa solar flood light, sa solar panel. So ikabit natin guys sa solar panel. Ito yung kulay, itong kulay blue naman ay positive at itong kulay puti ay negative. So kailangan hindi magkabaliktad once na ikinabit natin guys. So nakikita nyo guys, ayan. Ayan. May ilaw na siya, may light indicator na nangangahulugan lang na nagcha-charge na siya. Ayan o, may ilaw na siya guys. Ilaw na. Ayan. So ang gagawin naman natin ngayon ay tatakpan na natin to ng salamin. Yung sensor guys, ayan. Sensor dapat nakalagay dito sa labas para mapag nag ano, pag ni-remote na atin ay magko-connect or magbabago yung setting. So kung nakikita nyo guys, may ilaw pa, ibig sabihin yung setting niya ay naka-manual. So ang gagawin natin dito, yung pandikit natin, ang gagawin natin ay glue na lang. So lalagyan natin siya ng glue. Or stick glue. So gagamitin natin guys ng glue. Para pandikit. Thank you.
So ayan guys, nalagyan na natin ng glue. So naibalik na natin sa dati guys. Ang gagawin naman natin ay idudugtong natin doon sa solar panel. Kailangan naka-slanting guys. Hindi sila magkadikit. Kailangan magkalayo pa rin ng ano, yung connection. So ngayon lalagyan natin ang electrical tip. Na yung pakadikit ng electrical tip lalo na pag mga local natatanggal. Kalaon na natatanggal yung dikit nila or yung electrical tip. So ayan guys, nalagyan na natin ng wire. So nangyari nito ay putol yung wire sa loob. So ayan, i-connect na natin guys sa solar panel. Ayan, connect na natin. Hindi rin kayo guys magkakamali kasi mayroon siya naka-osli oh. Ito ayan, mayroon din siya. So nakikita nyo siya guys, ayan may ilaw na. So ibig sabihin pag ganyan guys may ilaw ay nagja-charge na. So hanggang dito na lang guys ang aking video at maraming pong salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking YouTube channel, ang Discarte Pinoy Vlog. So maraming po salamat at sana po ay nagkaroon kayo ng konting kaalaman tungkol sa ating ginawang pagtanggal ng solar panel, pagtanggal ng salamin ng solar floodlight. So maraming po salamat at sana po ay suportahan po ninyo ang aking YouTube channel, ang pangalawang YouTube channel, ang Buhay Kalye Official Vlog. Huwag niyo pong kalimutan suportahan ang aking YouTube channel, ang Buhay Kalye Official Vlog. So sana po ay may natutunan kayo sa ating ginawa. Magandang araw po at happy Sunday sa inyong lahat.